Hello guys, welcome back. Karon po dito ka video balik kay sa man namatyan man may namatay ang akong mama. Ano karon po dito ka video balik mga kalamig lawas. Pasensya na. Tara mga taon makaroon ni salad. Advance na ako Merry Christmas. Sa ikalawag makaroon ni salad. Tara mga unta.